Oh, mga dam. So, nagtataka ako mga dam kung anong ibig sabihin nito dam. Ang dami-daming mga sulong sa aking kwarto dam. Nawa, tignan nyo naman mga madam. May dinadala sila, nilulukdo sila ng yan dam. Para siyang sa lubi, baka nang kinagod, parang sapal. Kinakain nila dam. Dinadala na kahit saan dam. No, sinusundan ko talaga dam. Ang mga gagmay ito madam. Na kumakatkat sa bongbong ba. Nga may butas dyan madam. Yung may butas sa kilid, madam. Na, tingnan nyo, madam. Oh, ang dami-dami lang, madam. Ang dami-dami ding mga sapal, madam. Ayun ko lang nakita yan, madam. Ang daming na, madam. Nasasyak talaga ako, madam. Oh, yung butas, madam. Butas ba? Yung butas. Diyan sila papasok, madam. Daladala nila ka ng gambay nga sapal ng puti, madam. Para siyang ka ng humay ba? Humay nga ginagmay. Pero hindi siya humay, madam. Parang sapal din siya pa. Nawa. Grabe, madam. Ngayon ako nakakita ng ganyan, madam. Ay, ang dami-daming na, madam. Oh, nagtapok-tapok pa yung iba, madam. Grabe, madam. Hindi ko mabilang, madam, kung ilan.